Spider Yun, to. no? Lakay. Ayan. Yan, si shoutout kay Ayan, tatay. oh. Sakang siya, sakang. Arigato, arigato. Ayan. Ayan, sa tournament tayo, ayan. Ayan, naglalaban sila, mga subscriber. Uy, wala pa. Si Robinson. Boss Dominic. Mga subscriber yan. Nagulutan natin. Ganda ng tita ko. Japan G. Japan G ba yan? Oo. Patingin? Japan talaga yan? Labas mo nga konti. Kanino to? Ay, Deathlock. Yan, nakakagamba. Japan G yan, oh. Sakang siya, sakang. Arigato, arigato. Ayan, oh. Arigato. Oh, arigato domo. Ayan. Ayan, oh. Palakarin mo ulit, palakarin mo. Nag-molt na pala siya, oh. Ayun, oh. Grabe, laki Japan. Lumabas na. Sana, nawala na, nawala na. Tumatalon kasi ito eh. Grabe yung sapot, parang ano eh. Ayun na, gusto mo sa tulugan niya. Wala. Ang laki niya, no? Tumatalon kasi siya. Matanong talaga yan. Yan, pumunta na to. Ang laki talaga. Grabe yung sapot mo, parang sinulid eh. Sapot, parang sinulid. Yan, mga gamba. Spider, ay kay Spider Duck yun. Ayan. Ayan, mga subscribers natin. Yan. Yan. Yan, mga kagamba. Rider tayo ni Tatay Mento eh. Yan. Tuloy-tuloy ang ano, laban. Ito si Serge Castro. Yan ah. Yan. Yan. Dapat tawag siya dito kabutsog o Kabutsog. o kaya kajumbo. Kadyo. Kaosos, mga kaosos. No? Si Abby Bumbon. Ayan. Oh. Ito si Just King TV. Shoutout sa inyo lahat, mga idol. Si ano to? Kabulik. Kabulik. Tinalo ako. Kanina Nalaglag kachamba ako. tayo. Ito, kasama ni Kabulik. Ayan. Justin din yan. Just King na rin. Just King din. Yan sila eh. Just King ang bata ka. City Soy. Ito si Canegro. Si Canegro pa, si Canegro. Ayun, Canegro si Jessica. Canegro. Ito Tisoy na. Lakwat ka. Ayan, si Koy TV. Ano po? Ayan. Bago na yun. Sino ba ang nag-champion? Wala pa. Ay. Ano, finals na. Tay. Finals na ba? Ayan si Kaji. Oh. Tayo na Ginutom huli. na. Ginutom na mga kagagamba. Ayan, no? Ay, katis-katis na yung kinain. Ayan, mga subscriber natin mga bata, mga pogi, oh. Ayan, no? Ayan, mga kagagamba. Dito tayo. Ayan, si Street Fighter. Ayun Ayan, o. Street Fighter. Ayan, si
Dandan TV. Boss, medyo puyat pa. Pasensya na po. Dandan. Yan si Mrs. niya. Mrs. naman yun ni Kayakap. Ayon naman si Kayakap. May niyayakap mo. Ayan. Ayan si Kabinom mo. Naku, nabinom na siya. Panainom. Si Cesar Montano. Yan, si Cesar Montano. Ayan o. Arya. Yan, Cesar Kadagit. Ayan o. Dalawa lang silang kukulab ni Kayakap. Ayun. Saka isang subscriber natin nandun. Yan o, si Idol Tatay Mendo. Support natin o. Gamba. Street Fighter, wag kakalimutan. Sa susunod na eleksyon. Ayan. Ito, si Kabuksing. Nag-unboxing yan si Jason Webb. Si Kabalbon, magka-champion. Ayan. Ayan. Ito yung ang dami nila nito. Si Iwat, si Kakampa TV, si Rabogs. Ito si pangalan mo? Gagang Pinoy. Gagang Pinoy. Yan, Gagang Pinoy. Ayan. Ayan mga Gamba, huwag kakalimutan yung mga pinapakitang yan. Kakampa, Iwat, Kabalan, Rabogs, saka si Gagang Pinoy. Ayan. Ayan, mga Gamba. Ito sila si Saldi TV. Ayan, Saldi TV at saka Spider Yun, Dog. no? Lakay. Ayan. Yan, shoutout kay Tatay Mendo. Yun. Ayun, kabisado ko na. Ayun na! Ayun na! Ayan, nagkukulang sila mga kagamba. Ayan. So, lahat ng ito galing kay Bastante sa kay Street Fighter. So, simulan nyo na. Shoutout kay Gala Myers at saka kay Kasunggab, kay Ninja Moves, at saka kay Kabugok na nasa Korea, at sa lahat ng mga spider vlogger yan. So game na. Sabay gilid doon. Alam mo, vlogger. Sabay gilid doon. Vlogger, tingin nyo sa vlogger. Mga asawa ng mga vlogger. Sana makita ko na po tatay ko dahil dito. Nandawa na tayo. Shoutout nga pala kay Gagang Balls. Yan, nasa hospital yan ang asawa niya. Mga misis po namin, wala po kami babae. Gagamba lang po ang iniimas namin. Gagamba lang. Sa mga misis po namin, puro lalaki po kami dito. Championship yan, championship na. Championship na. Game sa stick. Kabalbon versus Jun, stay. Sabay daw. Happy Bombon. Oo, nagkaroon ng trauma yung Gagambas. Kabalbon versus Happy Bombon. Championship. Ayan na, game. Maswerte yata yung mga pangalan may bun sa dulo. Ha? Wala na. Inakabahan tuloy ako sa inyo. Tigil hininga. Ano eh? Tigil hininga. Gandaan nyo bitaw sila mapagod. Pagod na nga eh. Gigi. Pigil hininga. Mabigat ang labanan nito. Yan na. Yan na. Oy! Ito
Tang na talo. Kumaikis. Sabi ko na ba? Umakyat yung kay Balbon. Nice, ganda laban. Ganda ng laban. Ganda ng laban. Kaway! Bagong taon na. Ayan na, ayan na, ayan na. Tulunto yan. Ubusan ng katamba. Nakakaba naman. Uuwi sa dalawang katamba na ako. Ano gusto nyo, desisyonan na natin yan, oh. Tabla na lang. So, post muna natin, ha? Sige, kaya ka! Parang magkapatid ba kayo? Oo, kuya ko. Ayaw, no? Ayaw, no? Kuya! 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 Parang pochak to. Sasakyan mo kayo. Pochak to. Masasigasabot. Serge Castro naman. Opo, so yun, tabla yung unang laban nila. Hindi naman akin eh. Malakas naman daw eh. Change court. Grabe, napakaseryoso ng mga nag-champion. Hindi humingit eh. Huwag kayo magsalita. Kunyari lang kayo, kakilala rin namin kayo eh. Palit naman pwesto ulit. Palit pwesto. Sige, yan, sapa. Ay! Ayan na! Nagkulab kami niyan. Puro kami lang. Lapa. Sinasalsal. Puro kami tayo eh. So, last round natin. 1-0 na si Cabalbon dito, ah. Ayan, oh. Parehas? Ano yun? Hindi, ano may may kabalbon. Ha? Hindi, mas may Mahaba yung kay ka. ganda yung kilos ng kabalbon. Maganda lang yung kilos na sa kanya. Seryoso lahat. Tumakbo yung ano. Grabe yung may malbon. Grabe ka, Cabalbon! Kinakala ko kay Cabalbon yung tumakbo. Ito, umiikot ang ating camera. Umiikot. Eh, grabe naman yun, no? High-tech na high-tech. Yan, oh. Shoutout dyan sa mga yan, oh. Kabalbon, pwede mo na akong anakan. Miri mi. Ako, ang dilim na. Ay, kamba ko rin. Puta, wala. Makit pa yung... One. Unang laglag pa lang yan, sa'yo, no? May comeback yan. Asura load! Level 2! Level pa na yan. May level. Yung G-Load ko. Anong level na yan?
Mga harang na lang. Mabilis pa yung kay Kabalbo. Ay, patay na ayaw dyan. Mukhang ayaw ah. Ay, hindi. Ayun, ang ganda ng laban. Uy, makbo. Ganda pa rin ng lawan. May nagmurang mas kamalkot pa yan. Parang hindi nakatas yan. Seryoso lang po sila mga Kabalbo na. Pero ano yan? Friendly game lang yan. Walang seryosa dyan, seryoso yan. Seryoso, walang seryosa. Para mag-trending. Champion! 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 Tangina, ayaw umayaw talaga oh. Ano ba? Champion! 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 Congrats, congrats, congrats. Congrats!